Live naman live. Paano kin? Paano limang bantay? Pogi, good morning sa'yo. Araw Pogi. Yan. Idol, sabi niya. Morning tayo sa... May, itabi mo tayo. Ayan eh. Ayan eh. Taranto. Ito eh. Kiri. Tamal na patas mo. Yan. Sabi ni Araw Pogi, makachamba sana sa pun sa susunod na raffle mo. Matagal pa yun. Kapatid na ano, sana may mag-sponsor. Dapat katagiman na ngayon, labay ito tanilo ka sang kidey sa dyan eh. Load ko tayo cellphone mo nga. Load mo pa tayo cellphone ng mama. Paano kami nanwalay kaya? Yung pasok mo kira. Okay, agad na loadan na kin may gawa ng mama ni. Man? Me? Jaya sayang. Wala tutan. Wala din ito. On. Wala kita tutan. Hindi pa mamigaw ng mama sa ragtoneng ah. Taas ano tit, iking ka. Hanatin. Copyright ka lang. Nakakapit. Marin na to. Copyright kasi yan. Ito yung lutlutan ta kayo din. Hindi. Lakad niya ay. YouTube.
Oh, tapano no nang dawalay views kasi yung pasok nila. Ano lang kasi discount tuta. Ano ba to? Hindi lang ito. Ang six ka mga lamang oh. May si mama, sarag mong tapon may siga to. Sarag mong tapon may kina mama. May inda mo na load, may internet. Yan, talura lang. Ayan, ayan. Ang bawas sila eh. Pawi labat nila. Sobrang traffic. I-like mo rata kinyo ning ha. Kalob ka la. Ingat po sa biyahe daddy, sabi ni ano, ni Dinton. Oh, thank you Dinton. Kaya kapasok na yun. Pinapanood ko. Sabi ni Rosemary Sumagi, good morning sir, sabi niya. Thank you, Rosemary Sumagi. Salamat. Thank you sa nandito na naman ako. Oo nga eh. Maraming salamat ha. Dayan Dinton, hi, sabi niya. Okay lang yan. Welcome na welcome ka, Rosemary Sumagi. Shoutout sa inyong lahat, sabi ni Rosemary Sumagi. Ayan. Ingat po ka dyan, host, sabi niya. Salamat, kapatid. Rosemary Sumagi. Kami gano'n mama. Ano man nga yung pinalo ka nito ng mama? Nakapuitin to. SIM card to.
Ay, manaya mo Ano eh. din ni Danay? Isa lang. Yan, sobrang traffic. Kagata lang, sarang mo ng gamit mo sa. Dito pa rin tayo sa loob ng Maynila. Maynila. Pasok mo lang doon eh. Oy. Pagkalabas na yun. Okay. Hello, Mr. Paro. Simon Rosemary Sumangi. Hello, Mr. Paro. Pasok ang mga ning sikyan si Sumagi. Nung mo may message dito ha. May adventure na naman, masungot ako. Adventure na naman. Ayan, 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 ayan. Kalad ka na sa mga nanunong kayo ha. Sobrang traffic oh. Grabe. Kasi yung nakinuy. Kay Mas. Kubar ka pantola ba, Jai Ken? May plastic mo na yun. Hello, hello Miss Maro, sabi niya. Hello, Rohero family, good morning host. Maraming salamat.
Rohero family, thank you so much. Yan, pauwi na kami papuntang Pangasinan. Papapunta na kami Pangasinan. Yan, sobrang traffic kasi ngayon. Silang mga guys, pasok lang kayo at medyo traffic pa kasi. Sabi niya, ingat po kayo sa biyahe, host, traffic pa. Oo nga ayan oh. Baka mamayang mga alas 2 kami makakarating siguro. Mga alas 2. Sana naman medyo lumulag-luwag yung traffic. Okay ka lang. Ha? Traffic. So, shoutout sa iyo, Rohero family, sabi ni Rosemary Sumangi. Yan, kapatid na Rosemary Sumangi, Rohero family. Yan na si Rosemary Sumangi. Shoutout daw, sabi niya.
Ayan. Wala dyan kinulit. Kunti ko na. Traffic tayo. Service road. Ingat ka yan, kamu. Wala service. Kapitan na po ako. Tapos service ka. Balik ka truck ay. Tama. Paano makadala nila tagili kayo? Balik ka truck man. Balik ka truck. Ilix nila man ayaw ah. Ang ganda ng ating laban. So, dalan tayo ba? Diretso. Kaya lang. Index lang. Mindanao abi nila. Ay, ang ganda ng ating laban. Kailangan tayo na. Kasi sa Mindanao abi no, sa Beliculata. Okay, naging mga ng balot. Yung traffic di ba? Traffic. Hindi iwasan ko ba? Yan, motor iwan tapos ay. Index natin eh. Index natin.
Sige na, may nananggap po kayo. Akala kami kindiman. Tunggoy ko. Hello, Sayeda Simona Bigong. Thank you so much sa Sayeda Bigong. Thank you. Wala. Papasyal na sila. Ha? Ayun mo na yan. Kalagte ko na. Isip. Hindi naman kasi ako ang kaya. Dala ng darat eh, empleyado. Wala rin utang. Paano Ken? Nagara Ken? Talapos sila na po. Dati ay Nagara bultang. Lara po po ito. Di na. Ah, kanang bultang ilang nakaroon lamang ina dyan gilig. Ang bultang ira di man ay sampu ta ma-stack di ba? Muna na. Kabait ko sila magkasabi mo. Oh. Alam ko na. Yung kasal ko lang. Reconnecting. Going to NLEX. NLEX na. Going to NLEX. Southwalk pa rin tawag. There you are.
NLEX na tayo ngayon. NLEX. Malawak ang traffic. Hello, morning. Minsan na lang mga kapatid. Maraming salamat Esmedot Sulinap. Hello, sabi ni Esmedot Sulinap. Esmedot, hello kapatid na Esmedot Sulinap. Pauwi pa lang kami ng Pilipinas, ng Pangasinan. Galing kami ng Maynila.
Hello kay Hana Journey. Hello sir, sabi niya, maraming salamat. Hana Journey, shout out sa'yo. Thank you. Mga bagong pasok dyan, huwag kalimutan mag-thumbs up kay host. Thank you mga kapatid sa suporta nyo. Thank you, salamat ha. Salamat kapatid na Hana. Nails Dave, dan thumbs up po, sabi ni Nails Dave. Thank you so much Nails Dave. Nandiyan si Hana's Journey, kapatid. Hindi pa kayo magka-connect, connect na kayo. Lapit na kami sa flex. Mga sumay. Anong ginaliwag? Ang datang lalawari. Ang bilang nabalang. Nabalang ilan to? Dalapan tayo ito sa lapon. Ito na kape ya. Sige. Sabi ni Hana's Journey Road to 800 sir, sabi niya. Okay, thank you. Hana's Journey is Dave now playing, sabi niya. Yan. Sige, magpunikan kayo dyan. Hanggang mo na kayo. Oh. Bahala mo kasi. Road to 800 sir, sabi ni Hana's Journey. Babalang kasi signal. Ayan tayo. Loading. Loading. Loading tayo.
road to 800, sir. Sabi ni LSD. Hey, sir. Sabi ni Anas Tony. Ano ba? Natura. Mara. Mira. Tutura mo lang. Pag-ilim na niya. Saka yan. Nung tutok kasi.